Isashare ko po sa inyo yung case na hinandal ko po today. Although hindi po maganda yung naging result o hindi sumang-ayon sa worker yung naging result ng kaso niya, I decided na i-share to sa inyo dahil tiyak po ako na meron po kayong kapupulutan ng aral po sa kanyang kaso. Para po ito sa mga EPS worker dito sa South Korea. So kung EPS worker ka, make it sure na panoorin nyo po itong video para hindi po ninyo gawin yung same mistake na ginawa ng worker para hindi po mangyari sa inyo yung nangyari sa kanya. Etong si EPS worker po, bago po siya umuwi, in-extend na po siya ng employer niya ng 1 year and 10 months. In-extend na po yung kontrata po niya. Dala-dala yung OEC, tsaka yung bago niyang kontrata, umuwi po siya ng Pilipinas para magbakasyon. Kaya lang, bago po siya bumalik ng South Korea, tinawagan po siya ng employer niya at sinabi po sa kanya na hindi na siya makakabalik ng South Korea. Question, ano kaya ang nangyari? Bakit ganun yung sinabi ng employer na hindi na siya makakabalik? At bakit hindi na po maaring makapasok ng Korea yung worker para magkapagtrabaho dito? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Ito pong si worker ay E9 visa po siya. Ang expiration ng ID po niya is 2022 March 19. So ibig sabihin hindi po niya pinatatakan yung kanyang ARC. Sinabi po niya yan sa employer niya na kailangan niya patatakan yung ARC, pero sinabi ng employer niya okay lang daw kahit walang tatak yan. Actually okay lang naman talaga na walang tatak, pero kung uuwi kayo ng Pilipinas, kailangan po may tatak po yung ARC ninyo para mas madali po nilang malaman. Tapos dala-dala po niya yung kanyang kontrata. Ang kontrata po niya inirenew 2023 March 19 hanggang 2025 January 18. So mahaba pa sana yung visa ni worker, di ba? 2025 pa sana ng January yung tapos ng kontrata po niya. In-advise ko si worker na i-check po niya yung visa niya online. Kasi na-check po online yung visa ninyo kung hanggang kailan po talaga yung visa ninyo. So, nung tinek po namin online yung kanyang visa gamit ang kanyang passport, wala pong lumalabas na information. Ganito po yung lumalabas. So, dun sa mga EPS worker, maaari nyo pong i-check yung inyong visa online. Ito po yung link sa aking Facebook page, naka-upload na po yan. Ilalagay ko po yung link sa may ibaba. Actually, itong si worker hindi niya alam na pwede palang i-check yung visa online. Ngayon lang yan nalaman nung sinabi ko. So, ang ginawa ko, in-advise ko si worker na tumawag sa 1345 Immigration Call Center. I-dial nyo po yung 18 asterisk para sa Tagalog. Tinawagan po niya yung Immigration Call Center. Ang sabi po sa kanya ng Immigration, yung Pilipina po doon, ang tapos daw po or ang expired ng visa po niya ay March 19, 2023. Yan po yung visa niya. Pero ang date po natin ngayon ay March 24. So, ibig sabihin, lagpas na po yung visa niya. In short, si employer po, in-extend po yung kanyang employment permit, yung kanyang employment visa. Pero, hindi po siya nag-report sa immigration para i-extend ang kanyang visa extension. So, dun sa mga nagpapa-extend ng visa, yung mga pagkatapos ng 3 years, tapos i-extend po kayo ng 1 year and 10 months, ang procedure po niyan, una, kailangan pong i-extend yung inyong working permit sa labor po yan. Si employer ang gagawa po niyan. After po ma-extend yung 1 year and 10 months ninyo sa labor, si worker po, kailangan po niyang mag-report sa immigration. Tama po. Pwede po yan i-process na employer ninyo sa immigration, pero ang may obligation po talagang gawin yan is yung worker. Kailangan niyang i-extend yung kanyang 1 year and 10 months visa sa immigration office. Kaya lang hindi alam ng worker, kaya hindi po niya in-extend yung kanyang visa. So ayun po, dahil hindi po niya in-extend, okay po sana kung nalaman niya na mas maaga, kailangan pumasok siya ng South Korea within dun sa visa niya ng March 19, 2023, pwede pa sana yan i-extend. Kaya lang, lagpas na po, kaya hindi na pwede. So, in short po, si worker hindi na po talaga siya makakabalik dito sa South Korea dahil wala na po siyang visa para bumalik ng South Korea. Isummary po natin siya.
Ang EPS worker po, kailangan bago siya umuwi ng Pilipinas, make it sure na may tatak po yung kanyang ID. Kung wala pong tatak yung kanyang ID, kailangan may daladala po siyang Wegu Gintungruk Sasil Chungmyongso. Kailangan po yan pagbalik po ninyo ng South Korea. Anyway, dito po sa South Korea, si worker maaari po siya magbakasyon at bumalik ng Korea within sa visa po niya. Pero since ito pong si worker na tinulungan natin, wala na po siyang visa, hindi na po siya makakabalik ng South Korea. At dun sa mga natapos yung kanyang visa na 3 years at kailangan nang i-extend yung visa nila ng 1 year and 10 months, make it sure na ang unang step po, si employer kailangan i-extend yung inyong employment contract sa labor, yung 1 year and 10 months. After po ma-process sa labor, kailangan po ni worker pumunta sa immigration office para i-extend naman yung kanyang visa sa immigration. So sana clear po yan. Sundan po natin or sundin po natin yung procedure para hindi po tayo magkaroon ng ganitong problema. So, annyeong!